Dear Manong Nemy, Nebag, bigat yung aming nga sa pada papagayam. Manipo dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot, West Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito'y manang nasamang bahay ti programa, Dear Manong Nemy. Kadato'y ti pagayam yun ni Manong yun, Nemy Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga bigat ng pag-aldaw na yung bagang oras, kanakayaming sa kapada. Iti ito yung aldaw, iti Martes pabagayam maudin nga Martes ti bulan ti February 23, Tuesday. Padanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Lovely. Iti ang problema ni Lovely, anyat kayat na ang pilyan na, panakarakrak ti dayaw na, o panakaispal ti inana. Iti ang problema ni Lovely, anyat ti pilyan na, panakarakrak ti dayaw na, wano, iti saan nga panakaisalakan ti inana. Yan, panangilalana ti dayaw na, uno panangilalana ti biyag ti inana. Nga da iti ngarab ni patay. Sagodahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Lovely, papagayam mi, kunana dito'y, nakalawlaw ko na nga kunana ni. Dear Manong Nemy, apay nga ta Manong Nemy, ngano adda maksay ang miyembro ti pamilya, agladingit dagiti mabati. Ken, kasla saan na kompleto? Tatalagamit ka saan nga kompleto, dadakurang na. Numambay may mesak lang inanak na tatang kininanang Manong Nemy, ngam narigatlat na ti panagbiang mi. Nangro na lang aroden, idi apaggraduar ko ti high school Manong Nemy kat pimusay ni tatang. Mapukaw ti may sa nakadungdungo nga ama, Manong Nemy, kaya nakasaysayat nga asawa. Aduman dita Manong Nemy, nagiti makitkitak nga ama. Adi giti pagtaingan ngem irresponsable da. Adu dita giti ama nga naulpit ka giti anak. Adu dita giti asawa nga lalaki nga naulpit iti asawa na. Ngem apay nga sandang isuda ti mapukaw kuman diti lubong. Apay nga ni tata nga nakadungdungo kada kami kininanang. Apay nga isu tinasken nga mapukawan dito lubong. Kasanon ti responsibilidad na kaniya kas ama, kan responsibilidad na kininanang nga kas asawa. Adu idi Manong Nemy tinagarubos kadigiti luwak. Adu idi tinagarubos nga luwa, iti na itang ipupusay ni tatang. Nangruna lang aroden kininanang. Aninanang kasla din na kahit idin tagbiag. Ngayon pampanunutan na klas siguro. Kabutan dahak. Kan salsaludsudan na siguro ng kasanuak tupay. No pati isunak at mapukaw ko. Kasanuak tupay nga anak, no awa nagpadpadan, dagiti ama kaninak. Dada siguro ti pinanpanunot ni Nanang Manong Nemy. So nga dagbasa ako niti college Manong Nemy inyerado ni Nanang tipigsana tapno makapagturpusak. Uwen Manong Nemy. Agawat Manong Nemy kadagiti nga mapan na ila kung nga nateng nga isursur agsusuon ti labba. Mapan na danuna na mismo kadiso mismo ti agburas kadagiti tarong, kamatis, pariya, sitaw. Sanan to bayadan iti aking kukuha ket mapan nanto isursur napialang adan tuganan siya naman. Agad nga anos kada. Ibas mo tagbasa. Tawad di sa bali nga mapatawid ko keng kano saan nga. Ti adal. Naragsakak tumaten nga mapandumanon ka ni tatang mo. Ito makapagturpos ka. Kadadan na pindas ka trabaho mo. Iso nga, saan ka pa lamang kinubnubyo? Nalawag ka di, Lovely anak. Wenang, ako pagdanagan nyo. Aduman nga peso da kita kararem kanyak. Ngem,
Awan sa maling nga pasnak ko, nasa nagbasa. Ala, kita sabi ko mata. Nasunod at lata na tawa anak ko. Kinapuno na nga, tapos agar-aram kanya kabaknang. Na? Agar-aram kanya kabaknang. Nung makiasawa ka nung kengkwana, agbalin na ka na namay, kastamatan ka na kayo. Ag namait nga duwa. Ag naet ka nung tinapintas ka balay. Sino na ita? Nabaknang nang. Ako pa asawa na? Magda asawa na? Alain na ka nung may katlong asawa. Ay, susawa. Ay, napiya kumamad na, nawan asawa na, nagpintas ka din ano. Talagang ipay na kadatat damay. Ang namat gayam asawa na. Pudno din baga kininanang Manong Nemy. Adamat ikotak na pindas, dadariga po na nuapay, nga adu digitag tarigagay, amakugudud, mangnanam, ken na mga paragsak kanyak, akas ba't iti panagragsak na babaen kanya. Ngamsang kong indaing kaskaso Manong Nemy. Kapag dapat di kita mangyadjaya ti kwarta, baga masapol mo ti kwarta. Tapos nga marigata ni nanang mo, siya kung di mo kapabasakan ka. Iti, anya nga rason, sir. Parang sa akin, nak. Parang sa akin ka. Ipay ko amin nakasapulang. Manong Nemy awalat na siya at nga jaya. Puro linuloko, puro ginagartem. Tilang nga ta, bagik. Kinapintas ko, iti kalkali ko gumanda, Manong Nemy. Di makada kasi di adda kung sumrek ako ni third year college, Manong Nemy, saan kun nga naituloy, agsipod ta, agsaksakit natin ni nanang. Nang, panahon naksamat din. Numabalin ka, saan kumanak ko? Abay matan anat sakit yun. Iba-check up kayo. Saanin? Okay lang dato yun. Isunalaing ta sana kung nga makapagtrabaho, anak. Dito yung klatan balay. Nang ipakita kay ni doktor, ako usarin ta, anak ko. Isunalaing anak ko, ta saan kan nga maituloy pa ipagbasahin. Awan ti maitid ko kan nga usarin, nga ba nag-enroll. Siya nga ro din tagtrabaho na. Pasensya ka kanya ako, anak ko. Saan ko matungpal ti obligasyon ko ken ka? Tanya nga ro, kasto matanti ka sa sahad ko. Nang, ito nang takwartak. Ibang kayo ito, kumpay kayo ito sa ospital, no, nakita nga na imbang, no, nyat sakit yun, no, nyat marikrik na yun. Kung kunada nga ro, adan sakit, kidney trouble ko. Ha? Ala na, nang baka kumaro dahi ta. Masapo na may pakita ka ni doktor. Ngayon mo wala kasarot pa nangalukoy ko Manong Nemy kininana nga sumrek iti hospital tapno ma-check up. Ngayon, di namat kayat. Adalata ang rin na Manong Nemy nga bulong. Nga isot inuman na. Iso ka nung makaagas kayong kuwana. Ngayon maliston nga mabanog Manong Nemy. Datatiga po na no apay nga dinaramid ko Manong Nemy kat nagsapol akong tipagtrabaho. Nag-astreka Manong Nemy ti may sa pabrika. Dito ay nagsildo iti kinsenas ken binulan Manong Nemy. Maglagi din taadagayam ko Manong Nemy nga nangisarek kanyak. Nadwa kami nagtrabaho. Wen. Isa dito Manong Nemy ti gayam ko nga ni Tina. Nagananos ka nga ro ta. Si kanti, magbibiyag kininanang mo. Kan napagayam sakit na. Ito nagsweldo hak. Mayat man uno saan ni nanang. Masapol nga pa. Ipatuktor ko. Ayam ko naman nga, mayat sama na di ang rin na nga bulong sana inumen. Pasaremat sumalon at kasasad na. Magdlaw ko man kang sumalon at. Ang awang kas palakapakita ti doktor. Napintas ka. Lovely. Dito ito, ulitan lang napintasak. Ato na kitag duyos kang ka. Panagkriknak. Umasan sa tubiyag mo. Doon ito mga asawa kang kabak na.
Dagi di babak nang, tilaing bagik ti kalkaliguman da, awan ti ayat, nga ipay na kanyak. Dagi ti gartim nga babak nang. Madumatan nang ijaya kanyak ket. Agbali na kano akabit. Ibalayan na kami kininanang ditakkel. Kanada katulong mi. Ti supapak na, no mailiw kanyak, umay naktagikwan. Ayun mong, sino? Isakla ko man, kahit na. Niya kiting na na ya. Agubra ka din, kat na hindi natin supervisor tayo. At then, talo nga bulan ko ang trabaho Manong Nemy ng kaskas din nga saan ko nga pilit ni nanang. Sa bagay, magkita ko kidi, sumalsalunat. Sunalite ko na ako nga listo nga mabando. So nga parparita kiso na nagtrabaho ko Manong Nemy. Nang, dito yung latan. Nakarugro kita arubayan, nagsagad ka. Di mo't masango. Nawara dito yung balay, agurnusak, sagada. No, dakat ipagtrabaho am. Siyak tagluto at ipangal daw ko. Nang, ilakam kumutan ti pangal daw yun, ti bigat, nga siyak tagluto. Saan ka naglutluto? Sa ti malam, sumangpetak natin sa paamat. After alas 5, kinadakon dito eh. Saan ka ako nagmambanog, ha? Anak. Ano nga talaga marikrik na yun? Kasi lang, paypayapayan ako ni tatang mo. Nanangampay lang, Kahit ko pa lang, agserbi at kada kayo. Itultuloy ko tagserbi. Nung makornong tayo, papintasin tayo ito nga balay. Tapos nung saan nga delikado na kasta nga, may dumting nga bagyo. Kan kagaroon natin amin nang. Abi namin di yung kaya't nga pa-check up di doktor ayak. Wang namnama kailatan, kailatan hindi panangangagas ka na kayo ti elboraryo. Ikan na kayo ti bulbulong nga ang renyong inumin. Mayat met. Sumartan met no ka ti panagsakit na. Ano kami ti nagsakit? Dito eh. Ito kidnik. Nang delikado, masapol nga maipakita kayo ti doktor. Ngayon di na natakayat Manong Nemy aking gaiti may sa nga bigat. Nakaluto akon, nakarubwat akon Manong Nemy. Saklatan di mo na nga nangan, kastamit dati. Ididakpan langin mauray Manong Nemy nga. Rumwar ni nanang iti silad na. Napang ko dinahan iti silad na. Nanang? Oo. Nang? Ako nyo? Di nagpakadalagan. Di ka pakadalagan kasta na yun, panagasasog yun. Nanang mait kay manuno saan nga masapol nga may kumpay ka di ospital. Kasanon di ba nagtrabaho? Di, kitagabsen ako na. Kasanon na may katkasa nga bali na ang. Basta naskin kan masikaso ka na yung tumawag iti ambulansya, iti ospital to, may nakaalaan. Isarak ka ti ospital, nanang. Kasta nga rod tinabasamak Manong Nemy, inasikaso nga dagos, dagiti mangagas inak. Dadakman nga ngurure at Manong Nemy no anyat resultaan hati panagangsaman da. Tinawagak ni Tina gayem ko ken katrabahuak Manong Nemy kat imbagak pakibagambal ni boss na anak makastrek. Intaray ko ni nanang ko ti ospital. Kat anat kasasad na, anak anong sakit na. Diyak pa'y naamuan, madamada pa'y lang at tamtamingin, obserbarin. Saan ko ngamin nga uray nga rimorit silad na, tamapang ko kitaan, nagas-asog, kastaunay, tirigat na. So, ang timawag ako na ambulansya, sarak ko nito ospital. Alagad ikarkararag mo kinahapon Diyos, friend. Nasabi ko ma, tasaan nga nakana dito ang sakit ni nanang mo. Sabi ko ma, tamaagasan pa eh. Sabi ko ma, agpahot pa itibiyak ni nanang mo, panarikat may mesa. Sa bagay, nakanto ni nanang mo na makiasawa ka, tapno ang takaduam, tapno ang dantumatin anak mo. Saan mo ibagbagati kasta? Agpahot pa ni nanang, agawa wirto pa kadagiti agbalin nga apu ko na. Manong Nemy, di kasarita kong ti doktor.
Apay nga italayang i-confine mo ni nanang mo. Doktor, grabe ang tikasasaan na. Diyos ko, saan ka din nga may spal pa ni nanang ko, doktor? May spal. Mabanti pa naka-operar na. Medyo dakal di magastos. Doktor, kasano kadakal na, doktor? Samo ka maylan. Kano, malaksin no da bagnang at pautang ka. Magrugi ti 100,000. Sampai lang nga reta. Ato pwede kiti may nayon. Kas paset iti panagagas na. 100,000. Pangalaak, doktor. Agiremedyo ka. O masadag ka rin kakabagyam. O rin basi-basit lang numarnong. Masabol nga kutikan. Sakbay ti amin. Maladaw ti amin. Gan bala dito ni nanang mo, may pakat pa lang karaktuanan na giti nas ka nga may pakat. Pangururayan mi na makairemedyo kanto niti kwarta para ti operasyon. Di yung ka rin mambalin lahat ng operaran, doktor? Uri no akong pwede kasagana ng kwarta. Kumaa ang sambit nga rin mabalin. Itulog yung kadilatan nga matayan ti pasyente, doktor. Saan ka rin nga pagribangan nyo? Ini mga spal ka rin ni pasyente. Sinapatan nyo rin, doktor. When? Kasapulang matikunada nga standard operation procedure SOP. Manong Nemy, kasla makulkul ti panunod ko. Yung masadagag karigiri kabagyak ng misuda pa'y Manong Nemy iti mangipaidam kanya. Awan mabalim mi. Lukas na nga, matayin ni nanang mo, agad di matayin ako, mabalin tayo. Oray ka sa numat ayat mi kumamad na mangtulong ken ka, mangtulong ken ni nanang mo. Ay maumad nga rin mabalim mi. Papatatag di ka sasad nga ungortala. Maawat ng kayo, anti. At dapat anak yung anda ti abroad. Kaya di tawagan mi sumuna marbareng no may kan na ka. Kasinsin ko Manong Nemy nga dati Hong Kong tinawagan. Ay, magpaagas ni tatang. Tinabigit akong kwarta. Kasin, sorry. Mas nagkalangin sa bali. Manong Nemy nandani agpapadada iti ko na. Ngay sumbat. Awan, ti maitulong na. Tilayan ka no maitulong da, ket sumublat ka no mapamangbantay kininanang. Dito lang ti maitulong da ka no Manong Nemy. Mapandaman tayo nagsusublat. Kamayatan ka nagsubliak iti trabaho. Ano nga tanong bumalik, ito na ito akumpanya. Agad na bumalik ka, akit basit lang. Imposible balyanda ka iti 50,000 mo, 100,000. Nga nga rin yung tiramidek. Makalawas ka ni kanak ti godaway ti doktor nga grimedyo. Sumapol ka di baknang. Gamang tedi ka sa pulang. Sino ko makarod? Di sumapol ka nga rod. Umasdag ka rin di among ngumabak na. Kahit na nga nagpautang. Saan na nagpautang ha? Usarem ta kinapintas mo, friend. Ano tikit mo sa akin? No kayat mo, i-recommender ka. Ama mo ka manager di may stock club. May isang bar. Tina, kunak malano gayem ka. Dahil talangin ta amo ka papuspusan. Kayat mo nga may spaldinam? Kayat ko, apay ka nga saan? Awamat nga rin maramid mo. Nga ramidan, mapanag-uutang mo no, ana. Saan ka nga makautang? Saan ka makabulod? Nga mabalim mo sa rin tibagin. Ano klase nga logic data? Ag-practical ka. Di ba si kamit lang kung guna iding adot mang over kang ka ti kinanamay, kwarta, aso papa, akasukat itibagim. Ilakok ti bagi, ilakok ti dayaw ko, ilakok ti amin ko. May isa, dua, talo nga nabi eh. Umanayan nga kasapulan ni nanang mo. Kanya,
Kunak manunugayam ka, gihim ka. Hindi talang daan mo ka may tulong kang ka. I-recommender ka, iti ama mo ka manager, iti may isang bar. May sarabi, dua rabi, talong rabi, awanin ti problema. Diyos ko, hindi kaya. Kaya kahit mo nga matay ti inam. Apay no siya, si kakumanti kas kanyak, kas aramidem. At nakabagarot sa balay pamuspusan. Malaksyadan no anda puluntropo no napintas pa nagpuspuso na nabak na nga isot makaamon ti pa naka-operar ti inam ng nasin no kumangarod. Ada mo oray mo kasta. Kada gito nga panawen, dito nga biyag. No, kid daw ka, ada supapak na. Nang roon na makita da ka, napintas ka. Awan itan ti libre. Dapat maalam nga libreta. Siyempre, no umasdag ka, hindi may samag nang, hindi magam ti problema. Matmatan na ka siyempre. No ikak da ito, padawatak. Pautangak mo no padawatak. Anyang supapak na. Una na agad, siyempre, paano kitain na nabagim, napindas ka man, di. Diyak maaramid. Di mo maaramid. Nga maaramid mo, nga awan ti maaramid mo, nga baybay amlatan, nga matay ti inam. Laglagi pa ti utang mo na yung bag-anakim kang kuwana. Awan ka, no awan isuna. Manong Nemy, nagmalmaling man nagpampangunutak. Nga saan ko may concentrate nagtrabaho. Tawagan na ti kasinsin ko ang mga bantay kay ninanang. Sa bulan na ka, ninanang mo kasin. Di ba gam kumangin remedyo ak, edi paraken ko ana. Oray no sa mo kanulatan ng remedyo at na oray kahit nakanumatin ti matay. Bagbagam ko ni antim, ninanang ko kasin. Kasama ti magbaga. Kasi nananusampay lang ha. Umay nagtusublatan ni Telma. Isunto ti mga bantay kuha nga nagpatnang. Tulungan da kuma. Tulungan da kamat. Dito lang ti mabalin may tulong kang ka kasi ngam no kas awan may tulong may. Aging ga Manong Nemy ngayon bagamanin na tinawag ako ni Madam. Sino nga Madam? Aking ko kati club, aking ko kati bar. Abay yung tinawagan. Kaya imbaga ka rin problema. Panunod ka. Ni Madam Cura. Classmate na dyan bar. Nabawak nang nagiti customer na. Gabot na napipintas nagiti babae. Nakadua. Babae nga. Nagiti GR una. Yung panagunak, si kandot kapipintasan eh. Lalo, pagkaagawad na kalagid, natamutan ng virgin ka. Ana, uwan ko nam? Sige. Uy, manlukot kan? Wawalan ti maramidak. Kasapulan nga may espalinanan ko. Kasapulan unay. Sige ron. Romartanton, kalbasan na. Agangit kan tupal tangga, agdigos agsukat. Pasiksika. Kalbasan na, kuyog tangapan. Sika. Di mo kahit sumrek? Ay, umot problema. Umad problema ti kwarta agit. Kapilitan lang. Ang sa anak lagi di mabilit, sa anak unang napintas. Tagunadan Manong Nemy. No, maipit ka. Ang taong nagigipit sa patalim ko makapit. Yung sangga din nga naapod, Diyos ko matikaptak. Saan nga patalim? Diyos ko, isurodak na niya turumbing alamidek. Kinon ko na Manong Nemy, ngam nakamagdesisyon ako nga simrek iti barra. Nasapa kam nga simrek Manong Nemy, alas 7. Awan pa iwan iti customer. When? Dito tika di ko nam, nga isarek mo, ha, Tina? When, madam? Wow. Sigurado iha nga no dumteng na kiti nabaknang pag inagawan na kalakid di ano itawag ko nga adda ka customer
customer. Daga nga, nakasagana para iti customer. Ada problema mo, iya? Iso nga ron, madam, nga, imay dito, itap nagastakit masulbat ti problema na. Kasabulan dakila kwarta, tap nagastakit maoperar ti inana. O, mati sa bali nga mo, nga pamuspusan, amo kang pamuspusan nga gayem na, no, di, kastoy, iha, para ti panakaisalakan ti bugod mong ina. Alakit to, ray, makalawas mo dito eh. Nga ure no, adanton kwarta kasapulan ni mother mo, tuloy-tuloy. Manulang ti sweldong, itit pagtrabahoam. Mabali mo malata sa irapin tagtrabaho. Ang umay kamit lata dito eh. Asan ka man ng puyatan? Tanong, adan nakasagana nga mangirwar ka? Rumar ka yun. Maturo kang dumatlang kalpasan nga mapagpapasan la ka. Kasla masukan-sukat ti asawam titong kalrabi. Napintas ka. Ang magor ka. Talaga, desidido ka? Uwen, madam. Ang masapol nga da kontrata nga pirmaam. Ha? Makabulan. Pirmaam, mamsapol nga dakantoy. Pero nabi ko may ka, itunos ti makabulan. Atid dugunay, madam. Manong arod. Agpirmak lang ti kontrata nga. Good for 3 nights. It's up to you. Natalo lang nga rabi ti kahayat mo nga pa nagtrabaho dito. Sige nga roden. Tayo sa ganak di ko nga kontrata. Nasken ka di pala ti kontrata, madam. Nasken Natalangan met no, may salang harabim, kalbasan na gadsamon kakayat. Iti kondisyon, nga no sa amo nga tong palan ti kontrata, mabaling kamat nga darom. Jakon kayat, tina. Nida ito eh. Abi ka di mo kayat. Damat kung kontrata o kung kontrata. Igagangin lang mo isumat ti pagalagadan da dito eh. 3 days mat lang. Mabali mo ba't irin yun kas pagkarikan na maganasam. Ano tayo mo, baka makasapol ka karagitay nagitay makapainlap ti bagbagida ti alan. Taktakam lang ti panahon ko, oras ko. Lovely. Sige, madam, 3 nights. O, sige. Ano to eh? Okay, pirma mo. Basta ekpen muna. Ora kat ababamat. Pinasak Manong Nemy ako pinirmahan. Very good. Panagkunak. Irinyum to na ito eh. Kat pagbalin tong year, makatawa na kontrata. Manong Nemy alas 9:30 ide. Tadon na giti customer. Edi to masadag na madam ganyan. Adan, magirwar ka. Sino, madam? Pinayapayan na ti may nga. Negro? Natakor. Diyos ko. Iso ka nila ito di mang damo kanyak. Kasla grupo pa nga sunggo Manong Nemy. Niyamat din. Di ba nanutem kat madang kat kwarta. 30,000 di pang bayad na kaya. Kuka mo si 30,000. Adan mabati dito'y nga para iti club. O, ana. Nasapa pa lang, tapos makado kayo. Oh, Brad. Get her. Let's go, baby. Mabiglang. Wait. Mabiglang, madam. Naklabisit dito CR. CR ko nak Manong Nemy ng rimuarak. Rimuarak. Iti sango mismo ti club. Iti bar Manong Nemy.
rumar sumrek na gini tao, ng kaaduan na ti sumrek. Iti suli, nagsangsangit ak. Diyos ko, isoroyo ko mano niya, tirumbe nga ramide. Isorodak ko man, Diyos ko, please. Hi. Ha? Why are you crying? Nag-English Manong Nemy ng amok nga sambat nga Amerikano. Ng gwapo. Sa medyo nabarteken. Nagapo itunag. Nasapa pa yung nabarteken. Desaludsud ko abig sang sangit ka. Miss GRO. Saan ka GRO? Nakikita ka itay? Every mura ka? At ang sakit customer mo nga mangirworking ka. May sangan neiger. Dadangaw ti, kinabutan ko. Isang ribuara. Tapay, di mo kayat, kabutan negro. Saan na ka, GRO? Ano nga tawag ka? Nagtrabaho dito nga bar. At kung sawan, damok nga rabi. Nagkasapulan na kami dito kala kwarta para ti operasyon ni nanang ko. Nga dati ospital. Ang ganda naman ang istorya mo. Natakin ka no saan ka mamatikan niya. Jack, kaya't kuma. Ngim, Diyos ko, ang ganda sa baling ang pamuspusan, no saan nga kastoy. Talaga ka rin ibagbagam ti Pudno? Pudno ti bagbagak, sir.